Isa na namang kagulat-gulat na araw sa inyong lahat. Kung meron mang isa sa inaabangan na rematch ng Adelaide 36ers, ito ay ang kanilang rematch versus the Illawarra Hawks na kung saan tinalo ng Hawks ang 36ers sa kanilang first game sa pangunguna ni na Harry Froling and Sam Froling, ang dalawang players na nagpahirap rin ni Kai Sotto. In fact, dinakdakan pa si Kai Sotto ni Sam Froling one-on-one at talagang na-posterize ang ating idol sa game na yon. And for sure, Kai Sotto wants revenge versus sa dalawang Frolings, especially against Sam Froling, na talagang hindi nakapag-react si Kai Sotto sa magandang spin move ni Sam Froling in their first game. Sam Froling scored 18 points in that game, samantalang si Kai Sotto ay umiscore lamang ng 12 points. Pero after that game ay ibang-iba na ang mga galaw ni Kai Sotto at mukhang nakukuha na ni Kai Sotto ang timing sa kanyang mga galaw both on offense and on defense. At kahit ang rebounding ni Kai Sotto ay nagiging consistent na rin at makikita naman ito sa kanyang averages na 8 points and 5 rebounds in 15 minutes of playing time. Napaka-consistent ang nilalaro niya sa Adelaide 36ers at sana kung mabibigyan pa siya ng better playing time ay tsak lalo pang gaganda ang kanyang mga numero. Compared sa mga averages ni Sam Froling na napaka-inconsistent, merong mga laro na very impressive ang kanyang mga scoring, almost 20 points in 3 games. Pero kadalasan ay below 10 points ang kanyang production sa puntos and in fact, sa kanyang last game ay umiscore lamang siya ng 3 points in 24 minutes of playing time. At dito, merong advantage si Kai Sotto dahil napaka-inconsistent itong Sam Froling. Unlike kay Sotto na napakaganda ng trajectory ng kanyang development and every game day ay nag-i-improve si Kai Sotto and it is expected na mas gaganda pa ang kanyang ipapakita next game versus Illawarra Hawks dahil sa nakukuha na niyang experience at dahil lumalaki na rin ang kanyang katawan. So, I have a feeling na magiging isang breakout game na ito kay Kai Sotto bukas against Illawarra Hawks dahil sa last game ni Kai Sotto ay napakaganda na ng kanyang aggression. Napaka-aggressive niya pero controlled and he dominated the game the whole time na nasa basketball court siya. Hindi man siya umiscore ng sangkatutak, Kai Sotto focused all his energy sa depensa. And sure enough, nakakuha siya ng 3 solid blocks at napakarami pa mga contested shots na hindi naibuslo ng mga kalaban dahil nailang sa kanyang presence. At simple lang naman ang gagawin ni Kai Sotto versus Illawarra Hawks. Ipagpatuloy ng niya ang kanyang napakagandang depensa at ang kanyang controlled aggression sa rebounding ay more than enough na yan upang matutulungan ang kanyang team na mananalo bukas. Isa kasi siyang tower of power sa ilalim. But unlike the other tower of power ay hindi lang siya isang tower at hindi lang siya isang power, kundi isa pa siyang lightning. Dahil meron siyang super quick laterals na nakakabilib talaga para sa isang legit 7'3" big man. Pinatikim na ni Kai Sotto si Will Magnay sa kanyang bangis sa kanyang depensa and block shots and this time si Sam Froling na naman ang kanyang susubukang pigilan. At alam naman natin kung ano ang nangyari sa kanilang unang pagtatapat. Na-posterize si Kai Sotto sa isang play and for sure Kai Sotto wants revenge. And for sure Kai Sotto wants to get back at Sam Froling dahil alam naman natin na napaka-skilled ni Kai Sotto at sana mapagbigyan si Kai Sotto ni Coach CJ Broughton na magpakita ng gila sa opensa against the best of the best players ng NBL. But before Kai Sotto thinks of posterizing and dunking on Sam Froling, ay mas mainam siguro na mag-focus na lang muna si Kai Sotto sa depensa and he will try his best to block the shots of Sam Froling. At kung magagawa niya yan, ay para na rin nakakabawi na siya kay Sam Froling. But Kai Sotto has to contend with another Froling, ang sibling ni Sam Froling na si Harry Froling. The read, rejected by Sotto. Oh, it really is. You talk about who's going to be the main guys on rosters. Daniel Johnson just shows that he can do this. He's got to be the main offensive weapon, or at least one of them. But Mitch McCarron looked a lot better in this game. He was their marquee signing. He's been up and down at times, coming off a very poor game. He had 6 turnovers in that loss to the Bullets, but he looked better. He was making plays for other guys. He scored himself. There's a pass to Kai Sotto, who's going to get better with every single game. I like what he's bringing.
but it's all about now consistency. Sino ba ang makakalimot sa ginawa ni Harry Froling nung first game ng Adelaide 36ers versus Illawarra Hawks na kung saan nagpaulan si Harry Froling ng 8 3-pointers to score a career-high 33 big points that turned out to be a fluke game. Bakit natin nasasabing fluke game? Dahil kung titignan natin ang kanyang average ngayon ay meron lamang siyang 6 points and 3 rebounds average this season. And in fact, after that historic game ni Harry Froling against Kai Sotto and the Adelaide 36ers, ay all downhill na ang career ni Harry Froling at hindi na niya nasundan ang kanyang magandang laro versus Adelaide. Samantalang si Kai Sotto naman ay nagpapatuloy ang magandang laro hindi lamang sa scoring but his defense has improved by leaps and bounds at nakikita naman ito ng mga NBL analyst na bawat laro ay lalong gumagaling si Kai Sotto. Hindi man consistent ang kanyang mga numero, yet it does not reflect kung gaano ka-effective si Kai Sotto when he is inside the playing court. Against Karen Saipans ay pinakita ni Kai Sotto ang kanyang inside presence at talagang kinatatakutan na talaga siya as the last line of defense. 3 monster blocks din ang kanyang na-register sa kanyang last game and he provided the needed spark para sa kanyang team. At mapapalaban na naman si Kai Sotto sa kanilang next game against Illawarra Hawks dahil makakatapat na naman niya ang 6'11 center ng Hawks na siya nagpahirap nila sa unang salpukan. Literally ay nagliliyab ang mga kamay ni Harry Froling during that first encounter at walang nagawa ang depensa ng 36ers en route sa career high ni Harry Froling na 33 big points. At hindi lang ang mga puntos ni Harry Froling ang bumaba, pati na ang kanyang playing time ay grabe rin ang pagbaba. In fact, from his career high game against Adelaide na kung saan he played for 28 minutes, but in their last game ay meron na lamang siyang 3 minutes playing time. Very unusual dahil sa kanyang skill set na talaga namang shooter sa labas, or at least in that game against Adelaide. While Harry Froling's game dipped so much, kabaligtaran naman ang nagagawa ni Kai Sotto. Nagpapatuloy pa rin ang magandang laro ni Kai Sotto and consistent pa naman ang kanyang playing time around 15 minutes per game. Kahit na bahagyang bumaba ito in the last 2 games, yet kahit na merong dip sa playing time ni Kai Sotto ay maganda naman ang kanyang pinapakita bawat laro. One can feel the impact of Kai Sotto sa kanyang team and in fact, tinawag na siyang game changer after his yeoman's job sa kanilang game against Karen Saipans na kung saan halos lahat ng mga tira ng kalaban sa loob ng shaded lane ay sinubukan niyang tapalin. Pero kahit pa naangat si Kai Sotto sa matchup na ito, wag nating kalimutan na napakaganda ng nilalaro ni Harry Froling sa kanilang first encounter. In fact, he played the game of his life. At ang isa sa dahilan kung bakit maganda ang kanyang scoring during that game ay dahil dinala niya ang depensa ni Kai Sotto sa labas na kung saan Harry Froling has the advantage dahil he is relatively quicker. At dahil pumasok ang niyang 3-point shooting ay lalong naging deadly ang kanyang laro. And to counter the shooting prowess of Harry Froling ay dapat talaga depensahan na siya kahit na nasa labas pa siya ng 3-point area. And to do that is not a walk in the park, lalong-lalo na kapag si Kai Sotto ang kanyang bantay. Alam naman natin ang role ni Kai Sotto is to patrol the shaded lane at hindi naman pwedeng lalabas si Kai Sotto sa depensa dahil it will open that lane at siguradong magpipiesta ang mga guards and forwards driving to the basket. In this scenario ay dapat talagang pag-iisipan ng mabuti ng coaching staff on how to stop the offensive juggernaut of Harry Froling at may siguro nila na hindi mauulit ang kanyang 33 points explosion sa kanilang first game. Kai Sotto needs help sa depensa dahil hindi naman pwedeng siya pa ang magbabantay kay Froling from the 3-point arc at the same time ay he will patrol the shaded lane. Imposible talaga yan dahil meron lang isang katawan si Kai Sotto. Upon analyzing the first game of Kai Sotto versus Harry Froling ay nakatalo lang talaga sila sa 3-point shooting dahil hindi naman nag-average ng malaki itong si Harry Froling at hindi rin niya ito na-duplicate in the succeeding games. So, it is safe to say na tsamba lang talaga ang kanyang mga 3-point shots. And not giving him any open looks sa 3-point area is the best way to contain him. Dahil kung sa inside incursions lang ay kayang-kaya naman ni Kai Sotto ang lakas and skills ni Harry Froling. So, the only way to stop him is to eliminate his outside shooting. On the other side of the fence, Kai Sotto is slowly but surely getting used to the physicality sa NBL Australia. He is now comfortable and his confidence is very high. And he can impact the game in so many ways. Mapa-scoring man or mapa-depensa ay lahat yan kayang ibigay ni Kai Sotto.
And I expect Kai Sotto to play better. Looking at sa mga past games ni Kai Sotto, ay he has the tendency to play better the second time na makakalaro nila ang the same team. In the game against Melbourne United, ay alam naman natin na sa kanilang first game ay nagtala lamang si Kai Sotto ng 6 points. But in the rematch ay nagtala na si Kai Sotto ng 12 points, a complete turnaround sa first game. In fact, grabe pa ang mga highlights na pinakita ni Kai Sotto during that game, kasama ang isang reverse alley-oop slam dunk at ang kanyang mid-range jumper to seal the game sa overtime. At ganyan rin ang nangyari sa kanilang game against Cairns Taipans na umiscore lamang si Kai Sotto ng 1 point, 3 rebounds, 2 blocks and 2 assists. Samantalang sa kanilang rematch ay umiscore na si Kai Sotto ng 5 points, 6 rebounds at meron pang 3 blocks in just 12 minutes of playing time. So parang dinobla ni Kai Sotto ang kanyang output sa pangalawang laro against Taipans and United. And if this is an indication, ay mukhang Kai Sotto is ripe to score 24 points based sa trend na nakikita natin. Dahil sa first game ni Kai Sotto versus Eliwara Hawks ay nakascore siya ng 12 points. So, meron talagang possibility na ma-double ang kanyang output at sana pagbigyan siya ni Coach CJ Broughton upang magpapatuloy ang ganitong trend. At huwag magpahuli dahil baka magugulat na lang kayo sa mga bagong balita. At kung nagugustuhan nyo ang ating channel, ay huwag kalimutang pindutin ang like and subscribe button at pati na rin ang notification bell upang updated kayo sa mga nakakagulat na balita. Salamat and see you around!